morning, maging. Another day, another vlog. Mag-aalas 11 na po ngayon. Kumusta po kayong lahat? Dito okay naman kami and today maganda yung weather. Sa previous vlog nakita nyo na nag-snow, di ba? Pinakita ko na nag-snow pero later in the afternoon na may araw. So, di ba? Ganito yung weather dito. It's 11:15 na. Matagal akong bumaba, guys, and Ruth just let me relax kasi he had to leave at 8:30 para magtrabaho. And naglinis po ako ng bahay kahapon. Hindi ko na lang naipakita sa video yung sa previous video. Kasi sobrang dami kong ginawa. And first time ever ni Mr. na talagang nag-comment siya kaagad ba pag niya ng bahay. Sabi niya, "Oh, you did a lot. You cleaned a lot." Sabi niya. Sabi ko, wala. First time ni Mr. nag-comment na ganito. Alam niya naman na everyday naglilinis ako. Pero, parang, parang nanibago ako ba na, may extra attention to details si Mr. sa bahay. Pero, na-notice niya, na-happy ako kasi tayong mga nanay, minsan, hindi na nila masyadong nakikita or siguro feeling nila normal na yun, as is na yun na dapat tayong lahat o tayong mga nanay yung gumagawa ng gawaing bahay most of the time, naglilinis, naglalaba, nagluluto, di ba? Para siguro sa ibang mga anak tsaka ibang asawa, parang given na siya ba, no? So, minsan naiirita ako pag feeling ko, ba't parang feeling ko ako lahat, pero actually hindi naman talaga. Tinutulungan naman talaga ako ni Mr. sa mga gawaing bahay. Yung minsan yung mga palagi kong ginagawa na talagang it takes up so much of my time, yung pagluluto, paglilinis, paglalaba, ganun. Apart from taking care of our daughter. Yun, kasi hindi marunong magluto si Mr. Guys, wala siyang talent sa pagluto. Yung lang, siguro yung mga ready to cook na lang na yung mga pagkain na bibili mo sa supermarket dito. So, kaya ako talaga, effort ako sa pagluluto almost every day. Yun. So, yun, give up na ako, guys. Wala na. Parang wala nang magluluto sa akin sa bahay na to. Ako lang talaga, siguro si Anna in the future. But yung asawa ko talaga, hindi ko siya maaasahan sa pagluluto. So, no choice. Ako talaga yung magluluto, diba? Sino pa? Pero sa baking po, mas magaling siya sa akin. Yun. And sa mga ibang gawain ng bahay, tumutulong siya yung basic, yung sa basura, yung pag put away ng mga toys, pag put away ng mga stuff dito. And yung paglilinis, most of the time, or actually, safe to say, sa akin talaga yun, yung paglilinis. Siguro, nagtatry siya maglinis, pero may nakikita kasi talaga ako na parang, hindi man to ganito. So, wala pa rin. Pero anyhow, back to what I was saying earlier, na-notice ni Mr. nga, ang daming mong ginawa. Sabi ko, hala? Kikiligin ba ako or what? So, na-notice ni Mr. Sabi ko, at least na-notice niya. I'm sure na-notice niya naman. Siguro hindi lang niya sinasabi. Yun, di ba? Minsan kasi, I feel so defensive na parang, kailangan ko bang kwentahin sa kanya kung ano may ginagawa ko. Parang defensive ako sa utak ko. So, minsan, mag-overthink, no? Ay, mga housewife, ganyan. So, yeah. Sobrang, para siyang nakakataba din ng puso na parang, okay, at least nanonotice ni Mr. Na-appreciate niya yung mga konting bagay. Hindi siya konting bagay talaga, no? Mga bagay na ginagawa ko everyday dito sa bahay. Ayun, parang, nakaka-happy. So anyway, chika na naman ako ng chika. Wala pa akong kain. So, kain tayo. Pag winter po dito, pag malamig na, yung rice cooker ko, nilalagay ko siya sa microwave or sa microwave oven namin para kasi hindi siya masyadong malamig doon. Yan, may tira pa akong sardinas kahapon. Naglalaway na ako. Kain tayo.
So, ayan guys, naglinis po ako ng kitchen namin kahapon yun. Malinis ba siya tingnan sa inyo or hindi? Pero dito sa bahay, sobrang linis na po nito. Malinis na to para sa aking paningin. Yung sardinas, yan. Initin ko na lang din siya. Guys, yung palang ginawa kong 2 times ko nang ginawa yung recipe ni Dayan for the rustic bread, pero hindi, nag-fail ako. Siguro kulang sa pagtubo yung aking bread. But yeah, yung texture niya sa labas okay siya tingnan, pero nung sa loob na wala na guys, nasada ako kasi ang tagal pa naman yung gagawin. Tapos ilang beses akong nag-try, di ba? 2. So, sa kuryente ba? Sabi ko kay Ruth, oh, what a waste. Sabi niya, it's okay, at least you tried. Winner talaga to yung asawa ko. Kain! Excited akong makita si Ana kasi guys, 2 nights pong wala dito si Ana. Tapos, hindi ako sanay. Hindi siya dito natutulog. Although, nagkita kami kahapon. Namimiss ko talaga yung anak ko. Tinatawanan na ako ng Ruth. Every time sinasabi ko, I miss Anna. Sabi niya, she's in good hands. But I know, pero iba, gusto ko talaga palagi kami magkasama ng anak. Lalo pa ngayon, sobrang sweet po ni Anna na bata. Like, every now and then, yeah, just like any other kid siguro, pero every now and then, sinasabi niya sa akin kung kahit busy ako sa ginagawa ko sa bahay, malapit sa akin, sinasabi, Mama, I wanna cuddle, yung mga ganyan. Or bigla niyang sasabihin ba na out of the blue na, Mama, I love you, yung mga ganyang bagay, guys. Hindi po ako lumaki sa ganyan. So, I try to be, as much as possible to be more expressive kay Ana. So, every time, I love you ako sa kanya. I say sorry, I say thank you, yung mga simpleng, yung mga basic na bagay na kailangan mong sabihin, di ba? Hindi ako lumaki sa ganyan. Sobrang sweet yung bata. So, magkikita na kami ni Ana mamaya. Tumawag yung lola niya. Gusto niya siya naman yung mag-pick up kay Ana. Tapos, punta sila dito sa bahay. Tapos, guys, ilabas ko kayo para hindi naman yung mukha ko lang yung makita niyo palagi sa videos, no? And yung kusina, yung bahay, yung saan. Kasi nasa bahay ako most of the time. And pag nasa labas ako, madalian na videos lang kasi guys, until now, nahiya talaga ako. Hindi naman ako vlogger talaga. Labas ako mamaya guys, bili ako ng tinapay nga kasi palpak yung atong ginawang tinapay. Bili ako doon sa bakery and isama ko kayo sa labas para maiba naman yung view nyo. Sarap ng sardinas. Kain! Balot na balot ako. Naka-gloves pa ako eh. Wala nga lang akong shawl kasi meron naman ako dito. Walang scarf ba. Akalain nyo, -4 yan. -4 po dito. Pero tingnan nyo yan, parang summer. So, ito na yung pinaka-main road sa amin, guys. Doon kami nagbabas ni Ana. Malapit sa yung church na ginawang apartment. And then, dyan ako pupunta sa bakery. Hindi lang ako magbablog sa loob. Ano pa sana ako, guys. Maglakad-lakad pa sana ako. Pero, hindi ko po kaya yung lamig. Grabe. Oh. Parang aso ba? Mainit siya, pero grabe ang lamig. Nakakamistisa yung yung lamig. Char. Meet na yung aking bed. Bahay na tayo, guys. Madalian lang ako doon. And ang bait-bait nung yung staff doon sa sa bakery. Palagi kasi ako doon bumibili. And familiar na siguro ako ba. Tapos nakikita alin kami minsan around sa neighborhood. Tapos nawala ko kasi yung parang point card ko doon sa sa bakery. Sabi niya daw. Palagi niyang hinahanap. Sabi ko pasensya na nawala ko siya. Sabi niya sige bigyan kita ng bago, walang bayad. Tapos diba?
Ito yung ano ko, binili ko croissant, isa lang. Tapos, meron akong bread for Anna. Yan. 6 pieces. Tapos, ito siya. Yung forward. Kasi talagang nag-sandwich si Ruth sa, or toasty si Ruth sa lunch. Ito po yung yung binigay sa akin. Kasi maliit siya, madali siyang mawala. Yan, Piggy. Tapos may siya, may code siya dito sa ng code mo. Buti na lang, pwede kang yung points mo before, makikarry siya sa bagong card kasi yung email ko naman yung gamit ko to register. Ayan. Malapit na si Anna, guys. Siguro mga 30 minutes andito na siya. Super excited ako makita yung ko eh. So, yan. And, ito na din yung lunch ko mamaya pag nagutom ako. Parisan ko lang siya ng egg kasi kumain na ako ng rice kanina. Parang heavy na masyado. Yes. So, yung nabayaran ko sa guys, ito, mahal na talaga these days. So, kaya gusto ko talagang as much as possible, maglimitan ko na, hindi na kami masyadong bimili sa labas ba. Kaso, hindi ko naman kayang gumawa ng mga ganito. I-search ko na lang, ma-practice ako. Tapos, gusto ni Ruth na bumili ng ng bread maker talaga ba. Sabi ko, wag na. Ma-practice muna ako. Tapos, pag talaga, palpak palagi, yun, bili na tayo ng bread maker. Yung machine talaga ba. So, yun. Ito siya, gustong-gusto ko to siya. May sesame seeds yung bread. Good for, na yan, ni Ruth and ni Anna. Mga 1 week na siguro. Siguro 3-4 days kung kumakain talaga sila palagi. Mama ook weg is. Eet tomato, mama. Nou, het ruikt hier goed. Kijk eens wat ze heeft gemaakt. Ja, dat was zo. Hé, mooi hè. Zo, mama. Oh, is hetzelfde. En wie hebben we hier? Ik heb mama gemist. Ik heb jou gemist. Hey! Hij was leuk in Efteling. Ja, maar hij was een beetje koud. Ja, ik start slowing, hè. Maar we gingen... Oh ja, zo koud, koud. En toen gingen wij binnen zitten en toen gingen we worstenbroodje eten. Lekker. En toen gingen we ook maar zo de voetjes weer warm. En toen was het goed hè. Wil jij ook soep, Anna? Gewoon niet. Oh, Ik denk lekker. dat we volgende keer maken die pannenkoeken gaan proberen. Ja, die poffertjes vond ze kei leuk. Ik Ja. had er 15. Ik denk, ja, dat zie ik wel. Nou, toen heb ik er maar 25 per besteld. Zie je dat nog? Anna is here. Anna, say hi. Anna. Anna, ja. Waar is mama? Anna. Hallo. She's busy. Ik wil niet. Ayan. Hi! Kakagising na ng palangga ni Momo. Na hello. Hindi ko na na-video kaniha guys kasi nga full pala yung memory. Hindi nakita yung... You want tomato soup? Mama will make tomato soup. Can I have tomato soup please? Can I have? You ask like that. Can I have tomato soup, Please? please? Mama will make tomato soup ha. Hello? Hindi, ayan, may mga pictures kami na print si Papa. Busy siya sa pag-sort out ng pictures. Hindi ko alam kung ano yung way ng pag-sort niya. Full yung memory ng aking camera. So, kailangan ko mag-delete ng pictures mamaya. Guys, gulo. Yan o. Nag-puzzle siya kanina dito. Tapos yun yung gamit from her Lola's place. Gamit ni Anna. O, diba? Balik na tayo sa dating gawi. Mga kailangan ligpitin. Tonight, gagawa po ako ng pansit para sa aming dinner. Not equal. Mama, can I watch? What? Wolof and? Mama's telephone is kaput. O, dali. Mama will change it. Dali. Yes. Okay, Wolof and Astapuster. O, dali. Mama will change it. Maar I'm very good.
You're very cold? Pag kuan bi pag body warmer. The warming is on, love. Welek beyay. Mama. Oh, dara. Hex and Langenek. Wolf en Asterpoester. What's wolf and astepus? Oh, deze. Ja. Okay. Saan tayo dito, guys? Habol in town. Nilalamig siya. Naka-on naman yung heater, pero I understand. Malamig talaga ngayon. Wait a bit. Wacht. This is so cute lang, no? Natanggap ni Anna to for Christmas galing sa auntie niya. Sige na. Ikaw mo. Uy! Ano yan? Kung kulangot. Kung mo daw, hoy, wag mong i-ano yan, ha? Ikaw, ha? Di na ipahidra, ha? Ipakandukya. Ikaw, Ron. Uy! Pakandukya, ha? Don't... Ha? Okay. Di na ipahidra, ha? Kigway. Sabi niya, may kulangot siyang kinuha. Nangungulangot katsito siya, oh. Pakandukya, dar. Oh, self-done. Yan na, magluto na tayo. Kasi alas 4 na. Madali naman lutuin yung pansit, no? Pero gusto ko kasing bulalo. Bulalo? Hindi bulalo, eh. Yung ano lang. Sakit ang utak ko, eh. Yung pork lang. Sinigang pala. Sinigang. Yan, busy na ang ating kitchen, guys. Ito, may chicken ako. Sweet chicken. Para kay Papa. Kasi hindi ako sure na gusto niya yung pork. Pero mostly, kain naman siya. Pasensya na, medyo maingay yung ating hood. Ito siya, oh. Malambot na to ang pork. Inihintay ko na lang na lumambot yung patatas. Mga 5 minutes pa siguro to. Tapos ito yung ating pansit. Yan. Yummers! Yan yung dinner namin, o rice, pansit, pork, sinabawan. Tapos nilagang pork yata to. And then yung chicken. Do you like the chicken bang? This one? Lekker. And then kay Ana, yan may pansit. And of course yung binahog niya. Gusto niya yung rice niya, may soup. Yan. Eet smakelijk! Oh, wait sa. Blaza, beetje blaza. You have to blow it. Let me know, Anna. Okay, go. Oh. Put down the picture, please. Put it down so you can put your other hand here. Sige daw. Oh, sige. What na? It's so hard. Oh, sige. Do you like it? Is lekker? Is it lekker? Yeah. Dankjewel. Kain. Lekker. Yeah. Kain na kami. A few moments later. Hi guys. Ayan, nagre-relax na lang po kami. Ana? Yeah, kamis. Sabi niya, Mama, pwede tumabi ako sa iyo. You want to share the blanket with Mama? Mama, are you gonna have this blanket? Yeah, I have this blanket. That's enough for me. Yeah, it's good. Not too close to the screen. Sige na. Guys, wala na naman kami gagawin. Magre-relax na lang po kami. And so, iinan ko na lang din yung video. Maraming salamat sa panunood. And kita na naman tayo sa susunod na video. Say thank you. Thank you. See you next time. See you next time. Please don't forget to subscribe sa aming channel if hindi pa kayo nakasubscribe. And please don't forget to like and comment. I would really appreciate it. Kita-kita na. Now, Doon, I'm talking to them. I'm saying goodbye.
So yeah, we have a Facebook page if you want to check it out. Same din ang name, GN Holland. See you na naman sa susunod na video. Duy, mush mush babush. Say mush mush babush. Mus mus bye woo. I love you. Say good night. Good night. Mwah! So